Pwede isang niramin sa market ko kanangan, person. Sa kakakyo, pipanem ko buhat. Siyang tanyara. Pero ito raro, alam, kain sa pinangrahan, and pinakawakan. Sa tangka kong, pinakaros. Yung katiang marahin ako person. Ang sabi natin tungan, resident. So, kaway, parang kakaway sa pulumungikan. Yay, mauliapan, mamotso, non-minimum. Kung katiniyang kit, o kamaray ni kit, kaway kit, yung may karos. Kunyakan sa panang at mamotso man, kasi umuwi, non-rain, ranakan, so mo, at tuwan katong nato kong umiyangkit, pero ikit sang kabisalet what ni tuwan tana sansanong sang tao. Ikaki, ang patin, so say kit, apa dia tumakan. Kanene. Dan kap yang person kelai nan buko kasampan. O iwan tigitik may partiyo pagkain maran po sa pot na pot ni Sarawi.